Hindi mo kalat spawn yung creeper na sa token. Oh, yes. Oops. Okay, another iron. Tingin ka pa naman. Wak wak! Saka nagatingog-tingog na. Sama. Nakabag-ulan ng hayag dito ba mo ng sa ilalong. I mean, sa taas. Okay. Okay, nice. Okay, very good. So, parang tapakan dire. Gamitan na to ang design. O, granite. Okay, goods. Balik na dire para sa magpatunaw. Okay. Kanatapo pa rin dire. Goods. Okay. So, okay na ta. Scary. Mental, tinanong ko kailangan yung gawas. Sadlo kayo. I don't wanna die. Well, sa Minecraft. I'm scared. Oh! Okay. Wait, nagtugtoy ka ta? May diamond. Oops! Nice. Okay. Okay, mo na to ni purtahan, be. Mo na to ni purtahan. Okay, mo na to ni purtahan. Okay, nice. So, no. Nataranta na lagi tadi nagtakaw na ako nagtakaw. Okay, so then tapos I mean so scared. If you only know how much I'm
Sweating. Okay. So where's the door? I have the door. What's this skeleton doing, huh? Oh my god. Okay. Skeleton is waiting for me. Wala talaga ng skeleton sa mga gawas ko. Okay. No. Scary. Eh, goods. Kagamay pa kayo eh. So, dari sa ubos. Adyo siya kuan. Magod siya. Tari ka na ko na butang. Sa kalapit na sulit ito pakiraptan. Huh? Naman to dito mo gabi edit ko sulod. I mean, kami katan. Wala pa rin ito yun. Okay, good. Ay, kaniya ito na-inistan. Yung mga po yung stairs. Okay, good. So, para ito rin, para matko sa crafting table. Tayon. Mag-craft taog. Stairs. Tapos, ano to, stairs tray para dali rata maka. Okay, nice day. Okay. Bali na to dito, be. Bali na to dito. Okay. Tingnan natin ang butang. Tapos, nagilis taas ang mga kuan ba? I can feel it. Na nasa taas. Okay. Ganing kuan. Dari utang.
Diri ka. Tapos, katong chest. Ay. Okay, good. Pwede niyo siya sa higo ko saka, di ba? Ayan. Sorry. Kumingit kita mantingin dito. Okay, tumta. Okay. So, dapat ibilin do tiri kay kani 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 then kani kani then kani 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 then kani payon tapos okay. Okay. Manta. Kaon ka before pa mo. Hurot na akong pagkaon. Alas na balay. Alas na balay, guys. Ano itong huling balay para kailangan sila itong uli. Ang pagkaon. Kagwapa sa gold. Nakata. Kaya mga zombie. Pinaka-hate na ko na nga. Tingog. Dito sa Minecraft. Kanina itong kaon mo eh. Para balik na ito. Para pagbalik na ito nito pang tunang sa mga copper ore. Ay, copper ore. So, hindi na siya good idea kung magkupkub ka sa underground o akaba tapos yung ka na rin mga tiilan. Yung mga i-pickaxe yung mga gitumbang. It's not a great idea kaya wakabalo pa siyang bangay kakagbuto ka. Always remember to look up. Okay. Oops. Okay. So, okay. Humana siya. Saka, andam na ng sword. Okay. So, bayon lang ang tanawa. Kadang iron nito. Okay. Saka, tira ka magbungan eh. Titira. Sulayan pag yun. Yung gili ka sure. Yung sulayan dyan niya. Huwag nahagbong do ko ito be. Tapos pagkang iron. So scary. Nangilo. Nangilo ang mamate. Oops. Beware, ani. So, ano dagi? Tere. Okay. Banat. Okay, pagkawas na ta. Hello, trader.
Okay pa ko. Hmm. Lami kay mahimong portal.